Nagpapalit ng anyo, lumilipad, kinatatakutan ng karamihan, pinaniniwalaang kumakain ng sanggol sa loob ng sinapupunan o ng sariwang lamang loob ng tao. Ilan lamang ito sa mga paniniwala ng mga Pilipino patungkol sa aswang. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng mga aswang ayon sa kasabihan ng mga matatanda at ng mga di umano'y may karanasan sa paghuli at pagpatay sa mga ito. Samahan niyo rin akong talakayin ng iba't ibang uri ng mga aswang base sa paniniwala ng mga moderno at sinaunang Pilipino. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko muna magpasalamat dahil ikaw ay nandito. Huwag mo sanang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin para sa iba pang mga kaalaman na iyong matutunghayan dito sa Tuklas. Simula pa lang noong tayo mga bata, madalas nang gawing panakot sa atin ng matatanda ang aswang. Sigurado akong iba't ibang kwento na rin ang narinig mo tungkol dito. Subalit, totoo nga ba ang aswang? Saan sila nagmula? At totoo bang sila ay kampon ng kadiliman? Ang katawagang aswang ay hango sa lumang salita na asura na ang ibig sabihin ay demonyo. Unang naitala ang aswang sa isang libro na isinulat ng mga Kastila noong panahon ng 16th century. Sinasabi dito na ang aswang ang pinakakinatatakutan na nilalang sa buong Pilipinas. May iba't ibang uri at pagkakakilanlan ng mga aswang. At marahil ang pinakakilala sa mga ito ay ang manananggal. Sa umaga ay aakalain natin na sila ay ordinaryong tao lamang. Katulad natin, sila ay nakakaramdam din ng emosyon kagaya ng lungkot, saya at galit. Subalit sa pagsilip ng kadiliman, ang lahat ng ito ay nagbabago. Ang mga manananggal ay may isang uri ng langis na kanilang ipinapahid sa buong katawan kasabay ng isang orasyon bago sila magpalit ng anyo. Dito na unti-unting lalabas ang pakpak sa kanilang likuran na kagaya ng sa paniki at dahang-dahang hihiwalay sa balakang ang itaas na bahagi ng katawan upang makalipad at maghanap ng mabibiktima. Pinaniniwala ang naiiwan sa lupa kasama ng ibabang bahagi ng katawan ang kanilang bituka at iba pang lamang loob. Ayon sa kasabihan na matatanda, kung lalagyan ito ng asin, ay hindi na makakabalik ang manananggal sa kanyang katawan at malulusaw sa dampi ng araw sa pagsapit ng bukang liwayway. Bukod sa manananggal ay meron ding isang uri ng aswang na namumuhay na parang isang normal na tao sa umaga. Ito ay ang kiwig at tinatawag rin na bangkilan sa ibang lugar. Meron itong buhol-buhol at maduming balahibo, mga matang nanlilisik at puntot na patusok. Sinasabing ang kiwig ay nagpapalit ng anyo sa gabi bilang isang malaking aso, baboy ramo o pusa. Sa ganitong paraan sila naghahanap ng kanilang biktima. Sinasabing paborito nila ang batang hindi tumitigil sa pag-iyak at mga buntis. Ayon sa kasabihan, magiging kiwig ang isang tao kung ito ay makakakain ng pagkain na may laway ng kiwig at katulad naman ng sa manananggal ay takot din sila sa asin. Maliban dito, hindi rin nila gusto ang bawang, suka at kalamansi. Marami ang nag-aakalang ang tiktik ay isang uri ng aswang na humahaba ang dila upang makakain ng laman loob o sanggol. Subalit ang lahat ng ito ay isa lamang sabi-sabi na nagsanga-sanga hanggang sa nabuo ang ganitong paniniwala. Ang tiktik ay isang ibon na ginawang alipin ng mga aswang sa pamamagitan ng lihim na karunungan upang sila ay pagsilbihan nito. Sinasabing ang tiktik ay ang nagbabantay sa nais biktimahin ng aswang habang ito ay wala sa lokasyon kung nasaan ang biktima. Ang tunog ng tiktik ay may hawig sa tunog ng paniki. At sinasabing kung ang tunog ng tiktik ay nasa malapit lamang ay nasa malayo ang aswang. At kabaliktaran naman, kung malayo ang tunog ng tiktik ay nasa paligid lamang ang halimaw.
Marahil ay hindi na alam ng marami ang tunay na dahilan kung bakit tayo nagbabantay ng ating mga yumao tuwing lamay. Bakit nga ba hindi pwedeng maiwan na walang nagbabantay sa ating mga yumao? Maraming taon na nakalipas ay may isang uri ng aswang ang namayagpag sa buong kapuluan, partikular sa Palawan. Ito ay ang balbal o kilala rin sa tawag na mga lok sa ibang bayan. Ang aswang na ito ay nabubuhay sa pagkain ng mga kamamatay lamang na tao. Meron silang nanlilisik at matalim na mga mata, matulis na mga ngipin at nakakasulasok na amoy. Ninanakaw nila ang mga bangkay ng ating mga yumao upang kanilang kainin at pinapalitan ito ng puno ng saging o troso na nagmimistulang bangkay sa mata ng mga taong nakakakita dito. Kung minsan ay hinuhukay pa nila ang mga bagong libing sa ating mga sementeryo sa takot na mahuli at mapatay ng mga tao sa mga burol. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting naglaho ang kaalaman patungkol sa balbal. Ngunit wala na nga ba talaga sila? Ito ay hindi tiyak. Pinaniniwalaan na kung titignan mo sa mata ang mga aswang ay iyong mababatid na baliktad ang refleksyon mo sa kanilang mga mata. Lingid sa kaalaman ng marami na ang mga aswang ay may kakayahan rin na mangkulam at mangbarang. Upang maging malakas na aswang ay kinakailangan nila na mag-ensayo sa lihim na karunungang itim na pinasa-pasa pa magmula sa kanilang mga ninuno. Madalas kinukulam rin nila ang kanilang mga kapamilya o mga kakilala upang sila ay lalong lumakas. Sinasabing ang mga kakayahang ito ay nagmula sa mga babaylan. Maraming taon na ang nakalipas. Magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin na namumuhay ang mga aswang sa likod ng ating modernong panahon. Nakakapambiktima sa kani-kanilang sariling pamamaraan. Maraming salamat sa panonood at sana ay may natutunan ka sa mga impormasyon na ating tinalakay. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood at sana ay may natutunan ka sa mga impormasyon na ating tinalakay. Pakipindot na rin ang like at subscribe button para hindi ka aswangin. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga aswang? Anong masasabi mo tungkol sa kanila? Comment mo ang sagot mo at magkita-kita tayo ulit sa susunod na tuklas.